Hey people, what's poppin'? Oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na na na. Hello mga ka-Barbie, welcome back to my YouTube channel. This is your Queen Mother, Mikee Mercado, at andito ako ngayon para bigyan kayo ng umatikabo at nagbabagang mga content. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, siguraduhin mo nakapag-subscribe ka na at share mo na rin tong video na to sa iyong mga kaibigan at mga kabarkada. Also, follow me at my Instagram, Twitter, Facebook account. Bago tayo magsimula, mag-shoutout po muna tayo sa mga friends at badminton gatal dyan. Kila John Ellie Solomon, John Topher, Tunak, Christian, Doria, at sino pa ba yung mga kalimutan? Carl Gustav Reyes. So, sila yung mga kalaro ko, sila yung mga first meet ko. Isama na rin natin sila Arn Lu. Ayan. Shoutout sa inyo guys. Tsaka sa dalawang maampap na friendship ko. Hindi naman sila maampap literally. Tinatawag ko sila maampap. Call of endearment namin yun. Tumunog na naman yung tangke. So, ayan. Si Herzal Fatima Perez at si Justin Padlan. Shoutout sa inyo guys. So, ayan. Ang gagawin ko pala dito sa aking channel, ay sa video ngayon, is mag-react ako sa video ko no, dati. So, this is... Ay, makaupo wag. So, this video has been taken on September 14, 2018. 2018 pa to guys, 2020 na. So, 2 years. So, matagal ako nag-vlog guys, actually talaga. Ngayon lang ulit ako nag-resume. So, grabe kasi. So, yun na nga guys. Mahaba-habang reaction to. So, without further ado, i-click na natin yung video. And 3, 2, 1. Bisan, alam ka na dito. Sarap. Ang sarap-sarap pa ng tulog ko dito, girl. Ayan si Rani, Makam. Hello. Namiss kita. So, sa ibang, ano na kasi, sa ibang school siya nag-aaral. So, yan yung transition ko dati na ano. Ang gagamitin naming earphone, alam nyo naman na sa title guys kung ano yung gagawin namin. May papayok pa. Alam nyo guys kung ano yung gagawin namin sa title. Sa title pa lang alam nyo na. So, whisper challenge yung gagawin namin. At sakto kasi madaling araw na po ngayon. Gumawa kami ng video kasi tahimik. Madaling araw daw. So, ayun nga, madaling araw na po kaya Inulit hindi na po kami ano. Ayun o. May sekreto si Vincent. Ayun na nga guys. Ang gagamitin naming earphone ay iPhone. Pang iPhone. I should say. Yan, girl. Sige. Ay, Spotlight yung ginagamit hindi ring light, girl. Pang iPhone. Yan. So, Anong katak ang unang challenger ay siya. iPhone. iPhone So, daw. ay sasaksak namin sa iPhone niya yung ano. iPhone kaya sa taas sinaksak yung earphone. Pipila ka full mo na. Ay, Aura. Oh, Aura is shaking. Sorry. So, ang category po pala. Puti na Ang mo. category. So, ang category pala ay Nuli. kanta. So, magbabanggit siya ng kanta habang may nakasalpak sa tenga niya na earphone na sobrang lakas. So, kanta. Kanta ha, title ha. Inulit. Paulit-ulit girl. Ayan o, nag-explain na po siya. Go na play mo ta. Lakasan mo. Nakapon. Go. Grabe yung mukha ni Vincent dito. Payat. Go. Drug addict ka, girl. Sabi ko rin lang uso yung tukhang eh. Wait lang, ipakita natin kung full. Ayan, full. Huwag mo lalakasan. Yan na. Sabihan mo kung malakas boses ka. Tapos Huwag mo lalakasan yung boses mo. Huwag mo lalakasan, yung lip sync lang. Diba? Boss ko yung malakas. Go. You are the reason. You are the reason. Correct. Tama. Pagtok ang arte. 1 point. Perfect stranger. Perfect stranger. Perfect stranger. Oh my gosh! Tama.
Sorry. I'm good at reading lips. Slow hands. Slow hands. Slow Kakasabay. hands. Ano? Step? Ano? Yung boses mo. Slow hands. Ang ganda. Slow hands. Sorry na, Vincent. Napapiyok. Slow hands. Slow hands? Ano na? 3 na? Wait. Ikaw. Secret love song. Secret love song. Secret love song. Oh my gosh. Malakas ba boses ko? Oo. Ang arte mo, Vincent. Ang arte mo ba din? Your love. Your love. Ay! Para patunay guys na maingay. Oh, Legit, may kala nyo mahina. Magaling lang talaga ako guys. Sorry siya. It's my turn. Napakadali naman kasi ng pinapahula niya guys. Trending. Oh my! Wala akong maling. Sabihin mo kumaingay ako. So, naalala ko Sa yung mga pag-gumanito katangan ako. ko. Pag gumanito ako, maingay. Oh my God! Palitan natin yung tugtog. Ako na ko. I wonder when Ang ganda ng bote. Maingay. Okay. Usog ka dun. Oh my God. Okay. First word. Ano, wala akong marinig. Oh my gosh. Love me like you do. Love me like you do. Ah? Vincent, real talk mukha kang si Kidina. Ano yung word? Pangalawa. Oh my God. Rise up. Parang naging rise up yung crazy little things. Crazy little things. Crazy. Oh my. No. Crazy. Resty. Best. Crazy. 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 Little. Crazy for you. Ang ingay mo. Tingnan mo. Crazy. Crazy. Little. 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 Ano mo ilalag? Little. Crazy. Little. Crazy. Little. Crazy lazy. Little. May kanta ba doon? Crazy little. Crazy little. You. Yun. 2 points. Crazy little. Pangatlong ano. Crazy little things yung sinabi ko, plus crazy little yung tama. Yung tinamad na. Kaya tinamad. Bombaya. Bumbaya. Wala ka tingin niya area. Fort. Ano ba ito? Ano bang maganda? Akin. Ki. Akin. Ka. Akin. Akin. Ka. Akin. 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 Ka. Akin ka na lang. Ha? Fort. Fifth na fifth. Last. So, dapat mahirap to guys. Beautiful. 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 Life. Beautiful love.
Beautiful life. Beautiful life. Ah! Okay. Parang yun ang nahirapan, girl. Kakapil. So, titignan lang namin kung okay lang. So, ayun na nga guys. Pang thumbnail. So, walang nanalo kanina. Inuli. Walang nanalo kanina. And then, ang category na lang namin yun is place or country. Country. 5 points. At meron time bomb na 1 minute. It's exact 11:45 and then So, yun guys. pagka Mag-suggest guys sa 11:46 comment box kung ano mga content. pagka 11:46 siya ka namin mag-start. 11:46. Narinig mo ba ako? First word. Jakarta. Jakarta. Second. Alam mo, naluloka ka dito kasi magaling United sa Kingdom. United magaling sa geography. United Kingdom. United Kingdom. Ito naman, tawin ng takulog. 4. Ay, 3. Philippines. 4. Pangdel. Pangdel. Pakistan. Pangdel. Pangdel. Patin. Palin. Pangdol. Pa. Yung pangdol guys, hindi siya country. Pa- Barangay siya dito sa Bayambang. Pang. Sig. Pasig. Pang. Pangdol. Sig. Oh, Dol. dol. Sig. Palin. Patin. Pang. Okay, time's up. 11:47. So, naka 3 points lang po siya. Ako na. So, 11:48 hanggang 11:49. Lang. Baka masyok ako dito. Wait. To play pang Okay. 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 Gulat ka, girl. Ito na, ready. Indonesia. Yeah. Vietnam. Ay, my God. Ukraine. Napakagaling ko talaga. Mongolia. Oh my goodness. Ito may panglima. Pangit ang mukha. Pwedeng international, pwedeng local. Peru. Peru. PSU. PSU. Country yan ba? Baguio. Peru. Peru. PSU. Peru. Pag 11:50. Peru. Ano? 11:14. Ano yung ano? Peru. Ay, Peru. Peru. Philippines. Ang sakit sa tenga. So, ako pang nanalo ngayon. 4 points. Siya, 3 points lang. So, ano kayong parusa natin sa kanya? Kumain ng ano. Hanggang ngayon hindi Ano? pa rin napaparusahan. Totoo. I-drawing niya. Ay, hindi. Anong magandang parusa kaya? Ano magandang parusa? Talo siya, panalo ako. Tinanong ko Ano talaga paparusa yung ko sa kanya? Sasagot sila.
Anong isa para sa akin? America. Mahal mo ba si Jan Dex? Ayun na. Oo. Mahal ko na siya. Shout out kay Sige. John Dex. Si Jan Dex patigay nila. So, ayun na nga guys. Mahal. Nilis ka na, Earth. So, ayun na nga guys. If you like this video at akong nanalo, please give this video a massive thumbs up. Please subscribe to my channel. Yung color red na box na may nakasulat na subscribe. Yun, pinutin nyo yun kasi baka manalo kayo ng iPhone 7 pag pinindot nyo yun. At Mayaman. pinutin nyo rin yung subscribe button. Inulit. Pinutin nyo rin yung bell sa katabi niya para ma-notify kayo pag nag-upload ako ulit ng bagong video. So, yun lang guys. Bye! Ganda rin naman yung dati ba? So, pinaghirapan ko talaga yung gawin. Ayan. So, yun yung video natin guys, ng Whisper Challenge. So, I hope you like this video guys. If you haven't yet subscribed to my channel, please do subscribe and click the notification bell down below. Ayan, para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng ibang video. So, yun lang tayo guys. Also remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys!